So ngayong araw nga, itong si LeBron James at si Kevin Durant ay nag-draft nga ng kanilang mga All-Star para sa darating na All-Star Game ngayong March 7. So nung nakaraan nga ay nagbotohan lang at pinili ng mga analyst ang mga sasali sa All-Star Game, mga player pati na rin ang mga ire-replace ng mga injured na player na kagaya ni Anthony Davis at ang captain nga na si Kevin Durant. So 24 or 24 nga ang pinili ng mga players na lalahok nga sa All-Star Game. So umpisan agad natin yan para nga sa Team LeBron. Ang pinili nga netong LeBron James para sa kanyang starting 5. Sa point guard niya ay si Stephen Curry. Sa shooting guard si Luka Doncic. At siya naman as a small forward. Si Giannis naman ang para sa kanyang power forward. At si Nikola Jokic ang kanyang center. So grabe yung lineup niya, diba? Yung starting 5 niya parang masyadong overpowered, diba? At ngayon tingnan naman natin yung bench ni LeBron James ng Team LeBron. Para nga sa point guard niya, pinili niya si Damian Lillard ng Portland Trail Blazers. Ang susunod na guardia, point guard, si Ben Simmons nga ng Sixers ang kanyang napili. At ang isa pang point guard na kanyang pinili ay itong si veteran na Chris Paul or CP3. Para sa mga susunod na player, pinili niya ang first time All-Star na si Jaylen Brown. At si Paul George naman ng Los Angeles Clippers ay kasali rin dito sa bench ni LeBron James. Susunod naman dyan, si Domantas Sabonis, pinili niya yan, second to the last mula sa Indiana Pacers. At si Rudy Gobert naman ang panghuli niyang pinili mula sa Utah Jazz na ngayon ay silang mahawak na pinakamagandang record sa NBA. So yan nga ang Team LeBron James, tingnan nyo mabuti, tingnan nyo ang lineup, tingnan nyo ang bawat players. Dahil mamaya may itatanong ako sa inyo about sa mga lineup na yan. At para naman sa isang team, si Team Durant, pinili niya naman para sa kanyang point guard sa starting 5, si Kyrie Irving nga na kanyang teammate sa Brooklyn Nets. At para naman sa kanyang shooting guard, pinili niya ang Washington Wizards guard na si Bradley Beal na ngayon may hawak ng pinakamataas na scoring ngayon sa NBA. At para naman sa kanyang small forward, napili nga itong si Kawhi Leonard na itong Durant. Para naman sa kanyang power forward, si Jason Tatum nga ang nandyan. Si Joel Embiid naman ang kanyang center. So si KD nga ay hindi makakalaro dahil meron siyang hamstring injury. Kaya nga't hindi siya kasali sa starting 5 niyan kahit sa bench. At para naman sa kanyang bench, pinili niya ang kanyang teammate din na si James Harden. Si Devin Booker naman ang sumunod kay Harden. Si Zion Williamson ang sumunod kay Booker. Pinili niya rin sa kanyang bench itong si Zach LaVine. Pinili niya ang first time All-Star na si Julius Randle at si Nikola Vucevic. At ang panghuli niya ang napili ay isa pang Utah Jazz player na si Donovan Mitchell. So yan yung mga player niyan ang napili na ito ni Kevin Durant para sa kanyang team na kakalaban sa Team LeBron. Ngayon, tingnan nyo yung lineup ni Kevin Durant, yung Team Durant. Tingnan nyo mabuti, analyze nyo ang mga bawat player. At ngayon, magkukumparahin naman natin ang starting 5 nila. Tanong ko sa inyo guys, sino ba ang pipiliin nyo sa starting 5 na ito? Ito bang Team LeBron o ito bang Team Durant? Kung sa tingin nyo maglalaban sila, sino sa tingin nyo ang mananalo? Comment down below. At sa tingin nyo din, sino ang magwawagi sa nalalapit na All-Star Game? Ito bang Team Durant or Team LeBron? So yun lamang guys, para sa video natin ngayon. If you guys like the video, make sure to like the video. And if you're not subscribed, syempre mag-subscribe na dahil everyday meron tayong mga NBA updates. So yun lamang, see you guys next video. Bye.